Miss Abby. Sabi din daw kayo.
Sorry. Sumagat yung pa. Kailan na kayong game? Ilan? Nakadalawa na. Iyo ba to? Lizelle. Malipat na tayo. Saan? Diyan. Gusto ko pa. Partner ako. Pinadyan na yung kasama mo. Yung partner na lang kayo na lang. Laro ka pa? Ikaw pinagpawisan. Yabang mo. Sinitay siya eh. Sige, ikaw na.